kalihon ko doon ang akon ng kamuti. Ayan, ito po. Nailagkot ko sa akon nga puwantoya. Ayan, dyan bed. Yeah. Yeah. Wala rin. Tapos kunin sila. Madat. Mga labo. Sayang, nagbalantik ka niya isa. Sayang din. Isa ang tawag sa isa. Ang gid ang nagbalantikon. May lemon tika ko. Sa nakakalaman. Pero okay naman siya, isip lang. Ganyan ang nagkakaroon. Ayan. Amo siya magluto ka ba kamutik yun na hindi pinanglan. Rato na mantika. See? Kasi wag ka tawag sa mantika. Sayang akon. Dahan na sa tagang